what is up? So, ayun. Wait lang. Intro, pasok! Guys, gagawa tayo ngayon ng, ewan ko kung tawag din eh. Basta kukunin na natin itong pambalot. Yan. Ay, kulang ba pala yung ibabalot pa pa. Ay, yung papak. Guys, oh. Ayun! Wala akong magawa eh. Gusto ko lang eh. Plataps. Opo, tama kayo. Plataps. So guys, lalagay lang natin ito sa isang tabi. Mga gamit dito. Dami kasi naman eh. Guys, wait lang ah. Tapon yung suka. Kasi nandiyan yan eh. Stop nga. So, ganito lang yan guys. Ayan. Ganyan na lang ako. Lulog na dito. So guys, ganito gagawin nyo. Diba kukuha ang pambalat. Pambalat! Balat pala. Kasi puro pambalat. Pambalat ako ng pambalat, bis. Ayan. Pambalot. Okay, pambalot. Malamig kasi galing freezer. Nilagay sa freezer. Tagal na kasi ito eh. Para daw hindi ewan ko kung anong mangyayari kapag hindi daw nilagay sa freezer. Sabi ng mother ko. Pero eh. Tiin natin sa gitna. Kahit ilan lang, kahit ilang piraso lang, pwede na yun. Siguro okay na to. Kasi ayaw bumukas eh. Okay na to. Digan na lang natin. Kasi iba dito is may gagawin ako guys. Experiment ko lang to guys. Panag ko lang siya. Kung gusto nyo gayahin. No. Basta ako. Pero gusto nyo matikman. Gawa kayo. Hindi ko mapapadala sa inyo. Yan. Kapag nahati nyo na. Hindi nahati nyo na. Tedya ko lang. Ayan. Ang lamig sa kamay. So, yan. So, gaganyan ninyo. Kailangan natin ng water. Yung bibigay. So, bubuksan na natin itong plata. Nag-amoy suka kasi tumapon yung suka dito. Gasa lang natin guys. Yung balat. Yung balat. Amoy suka. Okay na to. So, dito na natin siya lagay. So, syempre babalatan mo. Ilalagay mo pati yung balat. So, ilalagay mo dito. Kahit sa ang parte. Basta ilalagay mo siyang ganyan. Hey! Okay na yan. So, ayan. Parang gagawin mo na siyang turon. Pero chocolate yung laman, di ba? Ganun ako katalino. Guys, kaya don't worry. Chocolate talaga eh. Napanood ko eh. Plataps pa nga yung nilagay eh. Oo guys. Panoorin niya. I-screen record ko. Tapos lagay ko dito. Ayun. Nakita niya diba? Huwag sa inyo. Lumalabas siya guys. Ayun yung kumabit. Ano yan? Kung gusto nyo malaki, yung isang buong ganito, pwede rin. Nasa isa inyo yan. Tapos isa lang. Oh,
Hindi kasha. Antigas kasi. Malay ko dyan, naluluka na naman. Hindi yan naloloko. Ano? Ano na to? Tignan mo. Kasi wala naman dyan yung Joy. Andito. Oh. Malay ko ba? Talaga yun. Oh. Andito kasi ito. Okay na, kunin mo. Tika, masira na tuloy yung pampala. Kunin mo. Kasi pinagagawa mo dyan, naluluka ka na naman. Ikaw yung naloloka eh. Bala ka. Ayaw mo tubiwag. No? Guys. Ate yung ate ko eh. Ay, may bago yung ring light. Kaya ganyan. Pinili ng aking mother. Kasi, bibisit ako eh. Maliliit kasi nakalagay ko eh. Basta ako na yan. Basta panoorin nyo na yung ginagawa ko. Pwede po ba? Init kasi dito. Bibisit ako. Lalagyan natin sa tasa. Kasi ito talaga yung napanood ko eh. So, tatry natin prituhin. Wait lang. Guys, yan. Nagluto ako. Nuksan ko yung yan. Nagluto-luto ako dyan. Ayan kasi yan, dilaw na yan. Is mantika yan. Nakalagay dun yan sa may lapit doon sa may mantikaan. Kita nyo naman, diba? So, yan. Nagluto-luto ako. Yan. Nagluto-luto ako, diba? So, yan. Papalik-balik ako kasi ang init dito, guys. Mainit dyan. Oo, mainit. Sa kusina namin, mainit. Hindi nyo nang alam. Totoo, guys. Mainit yan. Pero niluluto ko na is yung mayroon. So, sa part 2 na lang yung iba. Bye!